Good morning, youngsters, and welcome back to our channel and welcome to another vlog. At the moment, I'm cooking or making poached eggs kasi sabi ko baka gusto niya. So, ilalagay ko na siya kasi nag-boil na yung ating tubig. And then, nagpibake ako ng bread para kay Bana kasi sa baon daw niya. So, free ako today. Dito lang ako sa kusina. Nag-e-edit ako ng thumbnail para sa ating vlog mamaya. And, sa lahat pala, nakalimutan ko namang banggitin. Laging nasa isip ko, pag nag-vlog ako, nakakalimutan ko pa. Maraming salamat sa lahat ng nagbigay na English na word ng bughat. So, yung bughat, binat, or ganon sa Tagalog is relapse. May nagsabi din na postpartum relapse daw. Yung mga terms na ganun. So, thank you. First time ko yung narinig. So, relapse. Alam nyo yan. Tsaka yung sa mga nagtatanong about my music background. Wednesday night po siya. Parang Korean ata. Yun na may halong English sometimes. So, yun lang ginagamit ko. Kasi medyo siya sa aking mind. Medyo soothing siya. So, parang dagat ba na, ganun. Kung sa dagat pa yan, yung balod niya is ganun lang, pantay, walang balod. So, the rest ako today, meron pala kaming Zoom call mamaya sa work. So, meron akong training, sabi mga 2 hours. So, English yung ipa-follow ko mamaya. I've decided. Pero sabi ng aking one of the managers yesterday, sabi, Maria, okay naman yung Netherlands mo, bakit ka po mag-English? Sabi ko, mag-English na ako ngayon, tignan ko. So, natawa naman sila sa akin kahapon. And, first day of work pala kahapon, so, it's Cyber Week sa outlet. So, madaming sale kahit saan. So, this week is very ideal to come and visit Designer Outlet Roermond. Hindi masyado madami yung tao, like before. Siguro may mga pila in some stores like Gucci, Adidas, Nike, Pandora as well. Napansin ko yan. Armani. Meron ding pila sa Burberry. At saka saan pa ba? UGG. Meron din pila dyan. Swarovski. Meron din pila dyan. But the rest is fine. Kung talagang shopping ang pinunta mo at galing ka sa malayong lugar, okay lang na mag-antay ka. So, hindi siya talaga ganun ka busy as before. So, Friday is Black Friday. So, hindi siya ganun ka over or big deal dito sa Netherlands. Kasi, diba, American yan siya. Pero, meron din offer yung mga tindahan dito. At saka yung sa outlet. Meron din kaming 8 to 8 na open. So, narinig ko yung pinto. Tingnan natin. May magbubukas. Knock, knock! Knock, knock! Good morning! Bukas yan ulit. Knock, knock! Knock, knock! Who's there? Knock, knock! Who's there? Check ko lang yung tinapay ni Bana. Ayan. Konti na lang. Yes? Are you finished eating? Oh no! There's nothing there. Mama's finished. So, kung titignan nyo, malapit na siya. I'm just going to turn it off. Kasi si Bana, nagbibihis pa siya. So, i-turn off ko na lang siya para hindi siya ganun talagang luto yung yolks niya. I think parang tataas ko siya kasi baka maluto na lahat na wala ng egg yolk na basa. So, I'm just going to leave it like that para yung steam sa taas is mainit pa din yung ating itlog kasi ayaw ni Bana yung cold. Nagbibihis pa kasi siya. So, medyo madali siyang naluto ngayon. Luto na yan. Sa taas medyo luto na yan. Ayan. Cook na yan. Good morning, Dada. Good morning, sweetheart. Say good morning to everyone. Good morning, everyone. Hey. Ang bilis lang, no? Good morning, everyone. Ang sexy niya kanina, Dada was so sexy.
Kasi nakapiyama siya, nakapajama on. Alam niyo naman yung mga daliri natin, 'di ba? Ang lilikot ng mga daliri natin. So, talagang dumiretso ako doon. Sabi ko, bakit ka pa yung parang brief ba, nag-underwear eh. You don't need to put underwear wear underwear if you're sleeping kasi mas maganda daw yung mahungawan yung ating private property. Before how when we were new, I was so surprised. My adjustment was ayan, si Sofia ng kape. Push, not just too strong enough. Yay! So, siya gumagawa ng kape ng dada niya. So, before, adjustment ko is, gusto niya talagang maghubad when we were sleeping. Kasi mas fresh daw, tapos lumalabas daw yung mga baho sa katawan natin, yung mga pores and everything. Before, we used to... That's an order. Before, we used to, naghubad lang sa bed. Pero ngayon, kasi nag-iisya na siya. Tapos, we have Sofia. So, he's a little bit careful na so that the little one will not do like that. Kasi Sofia is there. Yeah. That's right. Ganun siya ganun siya ka careful. Kasi bad daw sa bata. So, accept ko na lang, no? Accept na natin mga asawa. Kaya kung gusto nyong may mangyari or something, gumapang, gapangin nyo na. Hey, what is that? Come na. We're finished. Come. Let's go change. And Mama needs to do your poached egg and then Dada can do that? Okay. Let's go na can change. You're finished, yeah? Hey, Sophia. Come. Yeah? Oh, okay. Yeah, because I'm here anyway. So let's go. Ah. Hey, go to Mama. Come. Embrace Dada. Gusto niya maglaro. Oh, be careful of the head. Hey, Sush. Hey. Eh. Eat your egg. Tignan nyo yan, bago magbihis. Tignan yung laruan yan, nilagay dyan. Tignan nyo, bago magbihis, maglangi-langi pa yan, maglaro-laro pa yan yung aming baby. Naglaro-laro pa yan aming baby. Yeah? Nak? Say hi! Hi, people! Sina? Hi, madlang people! Yeah. Nak? Yeah, hold Mama's hand. Hey. Yun na. Inaano ko pa yan siya, ganyan. Hinayaan ko pa. Pag malapit na talaga oras, pag kailangan na talagang magbihis, yan na. Iyakan time na. Yes? Oh, baby. Yan lang. Give Mama a kiss this time. Bye-bye. Say bye-bye. Susak ng aliyat. Susak ng Ariat. Bye, Ariat. Uy, bye, Mama. Bye, Mama. Love you, na. Mwah.
Mwah! Love you. Mwah! Mwah! Agoy, the neck is ano, Dada? Yeah? Okay. Yeah. Yes. See you later. Love you. Dito yan sa bintana. Sus, gadadalag bag. Murag na isulod. Buto sa isulod. Ito iyang bag. Sweet girl na among Sofia. Tumakbo na. Ang layo, andun. Yan yung ginagawa niyan. Yung 1-year-old pa yan siya. Yan talaga yung ginagawa niya, takbo. Nagbapay pa. Takbo siya pero nakatingin sa ama niya. Tignan niyo yung weather natin. It's 8 o'clock in the morning. Ayan, no? And, I'm ready na pala. As you can see, nakapag-blink-blink na naman tayo. Blink-blink din pag may time. Napansin ko din dito sa Netherlands, pag around winter time, yung mga tao mahilig sa mga bling-bling. Tapos, mahilig sila sa maiitim na damit. Pag may parties, yun talaga palagi mong napapansin. Kahit anong damit, basta maitim. Mahilig sila sa maitim. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nakakapayat siya. So, ang ginawa ko lang is, wala naman kong ginawa. Nagilamos na tayo, nag-eyebrows para mamaya sa ating Zoom call sa work para naman medyo presentable yung ating face. Walang eyeliner, walang mascara, wala. Tapos, yung ating aloe gel lang sa face. And then, wala pa yung lipstick. Mag-lipstick tayo mamaya para medyo pout yung ating lips, ganun. Para medyo maganda tignan. Tapos, yung bling-bling natin is, etong ano lang, mumurahin lang siya. Ganun. Tsaka, nilagyan ko ng black t-shirt. I think I need to buy more black t-shirt. Para ano, maganda talaga yung black or nag-vest ka. Pero ito, mas maganda kasi hindi siya, ano, yung masikip. Yung mga vest ko kasi na maitim, yung mga knit vest, yung mga sando ba? Sando sa atin. Sobrang kasing sikip. So, pangit siya. Nafe-feel ko yung sobrang masikip siya sa aking body. So, ngayon, eto siya, oh. Diba? Tapos, nakaitim lang ako lahat. Tapos, nagbra pala ako. Supposedly, hindi ako magbabra kasi nakaitim nga dito lang sa bahay. Pero dahil may gray tayo na pang itaas. So, diba, makikita yung form. So, kaya na ganito ako. Zoom call muna kami ng ating trabaho. So, next start na kami. See you later. So please be mindful and respectful of that. Also, challenge your own assumptions as well, because you know. So, natapos na din yung aming Zoom call. It lasted for 2 hours. So, medyo mahaba siya. Nagutom ako doon. Kumain na pala ako ng oatmeal for lunch. And then, sobrang daming water lang at saka bananas. Yun lang. Ang daming temptation. Ang daming chips. May roller coaster pa ako. May Nova pa ako. May boy bawang. Pero, dapat ko yung kainin din. Medyo some other time. So, ngayon, naglalaba pa din. Pang third ko na yan na washing. Grabe. Lahat-lahat na. Yung mga ano sa upuan, sa couch namin. Tignan nyo yan. Ayan, nilabhan ko. Ito din. Nilabhan ko. Lahat-lahat na. Tapos, naglagay tayo ng Christmas, ano ba to? Mantel pala. Mantel. Tapos, nilabas ko naman ulit kasi magdadagdag ako. And then, I'm going to make, Advent, yung 4 Advent na candles kasi magsa-start na daw this Sunday. Napanood ko yun sa mga ibang vlogs natin. I'm also watching some videos. Not really watching, tawag nito, pinakikinggan ko lang siya. Tapos na ako kay Love in Scotland, kay Chinito Chef, ngayon kay Georgia C. And, ano pa ba yung napanood ko?
Hi, may ibang nag-comment sa atin, si Ann Lagos din, napanood ko. And then, ngayon, minute ko muna kasi magsasalita ako, diba? So, ngayon, I'm taking out this pork chunks. I-ready ko siya for tomorrow and for tomorrow. At saka isang chicken for tonight also. Tonight sa amin dalawa rin Sofia at saka for tomorrow sa baon ko at saka sa dinner nila kasi gabi tayong darating na naman. So, magchichinelas lang ako sa labas. Ayan yung ating sleeper. Ayan pala. So, super ganda niya. Kung makikita nyo, Ralph Lauren. Matagal na yun sa akin. Okay pa din siya. Oh. Yan ginagamit ko sa summer. So, iwan lang natin yung ating door na nakabukas. Ayan. Ano ko lang dito kasi di ako magdadala ng susi. Ayan. Ugoy, super lamig. Tapos maganda yung weather. Tingnan natin kung paano ko siya ikakat. Diba? Tingnan nyo. Mahaba na. So, dyan ako magkakat ng konti. I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. So, mamimili lang ako ng gusto kong gamitin. Pero magaganda din yung maliliit ko. First time ko itong ginawa. Mali, wala akong ano yung kunting basa. Mali itong ginagawa. Kaya, lapit ko ha, tingnan nyo. Matigas na kasi siya. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe I can control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. So, tama na lang muna to. Ito, oh. Kung kulang, babalik na lang ako. Libre naman mga dito. Pasok na tayo. Lamig. So, finally, natapos na yung aking DIY na Advent trees. Bale, di naman to siya gaanong kagandahan. Wala to sa, di ako, talented sa mga ganito. But, I tried my best kasi pag wala ka ng pera, pag wala ka ng budget, talagang magta-try ka ng mga bagay na hindi mo kayang gawin. Yung para bang, never mo pa yung nagawa. Pero ngayon, ginawa mo kasi kulang ka sa budget, diba? Parang napupush yung motivation mo pag wala ka ng budget. So, mas mabuti din yun kasi 'di ba napapaisip ka, tapos napapa-resourceful ka, sabi nga nila. So, papakita ko lang sa inyo. It's very simple. Ayan, no. It's just candles na bilhin natin sa IKEA so long time ago na hindi ko pa talaga ginamit. And then, meron lang akong dried fig na mga luma ko ding decors, bola na red. Kasi ito yung aking theme for this year. Bali, silver and red. And then, ulit, bola. And then, star. And then, meron tayong, etong maliliit na bola na to is, sa anak pa to ni Bana dati. Yung 8 years old pa siya or 9 years old. Nagdadala yan siya ng maliit na decor para sa bahay before I can remember talaga. Every year, nagdadala siya ng something na ginagawa nila sa scouting, sa school. Tapos, he always makes sure na meron siyang nadadala sa bahay. So, eto,
andito pa sa akin. Meron pa din yung iba. Hindi ko lang alam kung saan ko siya nilagay. But then, meron pa ako nun. So, diba, ayan o. Diba, parang professional naman yung pagkagawa. Masyashock to si Bana. Never din akong gumawa ng advent trees ng ganito, yung every Sunday. Pero dahil andito na si Sofia, diba, kailangan din naman mag-level up tayo. Kailangan din malaman niya na, ay, ganun pala ginagawa. Tapos para bang tradisyon, para din maalala nung bata, tapos mapamana siya sa anak niya or sa family niya in the future. Diba? So, medyo, I'm so proud of this one. Tapos, tamang-tama talaga na, yung amoy din niya ay super bango. As in, super bango niya. So, dyan lang siya. Tapos, pwede na namin yung i-light this coming weekend. Ayan. So, I'm actually going to cook couscous. Success. Hindi ako nag-research or anything. Basta lutuin ko lang siya sa tubig. And then, para na din bukas sa akin. So, magpo-pork lang ako. Lagyan ko ng mga vegetables kasi meron naman kami mga gulay. Tapos yun lang. Si Bana pala nag-request siya sa kanyang salmon na pastry, yung frozen. Tapos mag-boil lang ako ng potatoes at saka gulay din. Yun lang yung request niya. So ito sa amin ni Sofia. Kasi gusto ko yung sabaw kay Sofia. At saka baon ko na din tumurong. Kain ko sa lunch. Tignan nyo yung ating couscous. Iniba ko talagang pagluto. Bahala na dyan si Batman. Gusto ko lang siyang mag-dry ng konti. Kasi medyo basa siya. Masasama na yan siya sa sabaw. Ayan na nilagyan ko lang siya ng turmeric. At saka paprika. Yun lang. Andyan na yung ating patatas at bell pepper. Lagyan ko lang siya ng greens. Ayan, madaming greens. Kasi gulay is life na ngayon sa atin. Ayan. So, mag-plating ako para sa aking sarili. Gayahin ko lang yung nakita ko sa TV o sa mga pictures. Nag-send pala sa akin sa ato yun si Mami Cecil. Mahilig pala siya magluto. Sabi niya, yung couscous daw talaga. Niluluto yan sa parang may couscous steamer daw. Yan yung mga Libyan foods. So, yung akin, since hindi ko siya pinaghandaan, talagang random lang in my mind. So, ganda yung plating. Talagang parang, okay lang yan. Tapos, eto, kasi natakam talaga ako dun sa picture ni Mamba. Ayan, sinend niya sa akin. Ayan, damihan natin yung gulay kasi gulay is life. Yaan nyo na yung aking plating. Diba? I don't know if magustuhan niya ni Bana. Ayan. I think tama na. Tapos yung gulay. Ayun. Tignan nyo. Klaro ba? Ayan, eto na yung ating kakainin tonight. Sarap to, sana kung may daing. Pero, bawal. Let's eat! Halo daw kami. Oy, ayan ang plato niya, kaming dalawa. Dito na pala si Dada. And he changed his mind. He's going to eat couscous with the vegetables. Ininit ko lang. Tapos dinagdagan ko ng potato at saka green beans. Yung para sa kanya, dinagdag ko dyan. Para walang mahay. Hi, baby! Oy! Ay! Oy, Dada! Dada forgot ka, ma. Sus the face. Oh. What was that in the head?
On top of that. Kiss it. Bullseye! Hey, out. Come on. Nasa mukha na si toilet. Ayan yung toilet namin. Christmas lights. On and off. On and off. Yeah, enough na anak. Sus, yung mga gamit niya dyan. Agoy! Nilagay ko dyan kasi yan yung dadalhin niya. My baby. Anda ta. It's warm. It's better than the pastry. It's not. It's better. Yeah? Nice. Yeah, it's nice. Couscous with the... Yeah, baby. Lagyan ko lang ng... Ayan. So, now, dessert time na kami. Konti lang yung kinain ko dyan. No, nagtikim lang ko first time. Yung dime na almond cake with chocolate and crunchy caramel. Ang sarap nito. IKEA din namin to binili. Meron din ito sa Lidl na. Tapos, ito. Kinain ko din yung yung butterfly. Tapos, ilang days na to. So, itatapon ko na yung sobra. Ayan, oh. Ayan. Sofia, doon si Dada. Hindi niya kinain, oh. Hindi busog at, hindi gutom. Pero nag-dessert ang Ariat. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.